Mga farmers nandito tayo ngayon sa taniman ng ating talong at kasalukuyan tayo nagpapa-spray dito ng insecticide sa ating talong mga ka farmers kasi kanina nakapag-harvest kami dito. Ang ini-spray namin ngayon na insecticide ay Marshall insecticide and then hinaluan namin ito ng fungicide na Antracol. Uh, kanina nakapag-abono din kami dito mga ka farmers. Ito yung abono natin no oh, yan nakapag-side dress kami dito kanina hindi na kami nagdidilig ng abono dito sinaside dress na lang namin para mabilis kasi basa naman ang lupa yan mo po ninyo basa ang lupa may matubig pa nga dyan kasi umuulan dito sa atin nabuti lang ngayon medyo humupa ang ulan kaya nakapag spray tayo at ito mga ka-farmers ipapakita ko sa inyo ang epekto ng herbicide na in-spray natin nung nakarang araw Uh, mga 6 days na ang nakaraan mula nang nag-spray tayo dito ng herbicide at ang in-spray natin na herbicide dito sa ating talungan ay Maximus so yan ang epekto niya mga ka-farmers so yan, yan makikita po ninyo patay na ang mga damo dito you know so napaka-epektibo ng Maximus na herbicide mga ka-farmers pwede ko itong i-recommend sa inyo uh, para gamitin nyo din pero nililinaw ko hindi ako endorser ng herbicide na ito gusto ko lang i-share sa inyo mga ka-farmers sa mga nagtatanim ng talong o iba pang mga gulay tulad hmm. nyo itong gamitin kasi ito ay kontak ayan makita po ninyo yan inisprihan natin dito sa ilalim yan natamaan ang mga puno dyan. pero yung dahon na dito sa taas ay maganda yan hindi naapektuhan ang dahon na dito sa taas ito ang kagandahan sa contact herbicide na Uh, in-spray natin dito patay ang mga damo dito hindi na natin kailangan pang mag uh, padamo dito ng mano-mano yan patay na and then dito sa taas ang ating talong ay safe ang dapat na nating tandaan mga ka-farmers kapag nag-spray tayo ay ingatan lang natin na hindi matatamaan ang mga talbos dito sa taas uh, mas maganda kung mag-spray tayo mas mataas na ang talong huwag muna kayong mag-spray ng mababa pang talong ninyo baka aksidente na matamaan ang mga talbos niya. yan yan you know, o lahat dito patay ng damo dito mga ka-farmers so kapag sumibol na ulit ang mga damo dito isprayhan na lang natin ulit para hindi na makahabol pa so kahit na nababasa ang lupa dito patay pa rin ang damo mga ka-farmers yan you know, o Patay na patay talaga. Siguro kung hindi pa umulan dito sa atin ay tuyong-tuyo na talaga ito. You know? Patay na talaga. Walang pinipiling damo. Lahat, lahat na damo dito. Broad leaves man o uh, yung mga damo na may buko. Pinapatay niya. You know? Patay. Yan. Lahat na tamaan mga farmers ay patay talaga. Dito naman sa talong natin, dito sa taas, yano you know, mga bulaklak nya maganda naman mga sumusunod na bunga ngayon medyo mahina ang harvest natin dito kasi nung nakarang araw ay medyo marami ang white flies pero okay na kasi dumating ang malakas na ulan mga tatlong araw na medyo sunod-sunod ang ulan kaya wala ng white flies dito nagsilayasa na hindi kami nag spray dito ng insecticides para sa white flies talaga mga farmers kasi umuulan naman takot naman ang white flies sa ulan yan you know, walang white lies. Yan. Ang in-spray lang namin dito ay para sa fruit and shoot borer lang talaga. Para sa fungus and then foliar natin. Yan. So itong talong natin mga ka-farmers ay mag 100 days na ang edad. Pero patuloy pa rin tayong nag-harvest ano, nag dito. Yan ngayon, uh, Marshall Insecticides ang ini-spray natin. Sinasalin lang natin sa Gold at saka sa uh, Proclaim Opti. Naubos na ang Proclaim na Opti natin kaya bumili ako ng Marshall. Kasi hindi pwedeng uulit-ulitin natin ang Gold Insecticide. Yan.